Ayan, time check, 6:31. At nandito na kami sa yung balete tree na malaki. Ayan. One of the oldest trees in the world yata. Ay, pwede daw pumasok sa loob ng puno. So, ngayon po, ayan, ang ating guest vlogger, si Mami Vlogger. Ayan. Hindi po kami prepared at hindi kami nakapag-research regarding dito sa Meron daw kuweba. Pwede nga daw pumasok sa loob. So, bilang ano po, Cave daw. Cave. Ha? Cave. Pero eto naman yung tinutukoy. Entrance fee cave. Tsaka yung pupo nila. Oh, yung kung ano yung kinain. Hindi nasama. Kitito dyan. Ano? Saan ba sila? Pumasok na. so 7:25, andito na kami sa Ermita Hill. Ayan. May mga ano, parang tent or picnic tables. Ayan, nakapalibot. Paikot lang to eh. Ayan. So para siyang ano, sky ranch ng Baler. Ayan. Pwede mag-picnic. As usual, may entrance. Ayan. So ayan po, 8 a.m. Tapos namin mag-breakfast. And oh, Ate Sheo, may nagrereklamo hindi daw siya ginising. Oh. So ayan po 'yon. Gusto nyo lakad na kayo Tapos pababa namin dyan? mag-breakfast Oh, mag-vlog na tayo. at May hagdan dyan pababa. Hindi ako Magkakad kayo pababa. ginising. Ang saan ba Tulog lang ang breakfast ko. yung coordinator po ay hindi daw po ginising yan. Hindi naman ako, I'm so drunk. I'm so sleepy lang. I'm so never mind. So, yan, shout out po kay Boss Ralph Ray Gomez. Boss. Yan, boss. Ano yung sorry Ganun. ko dyan? Yan. Oh, yan na. Shout out na. Parang wala So, may lang. titingnan kami ano dito. pala to? Akala ko na. Ayan. Dapat doon tayo sa isa. Kung sino ka man, Gualberto. Magtago ka na. So, ayan yung view. Saan ba tayo? Ayan. Although meron na dun eh. Tinignan na yun. Kanina. Doon yung ano eh. Anyaw. Ayun, di ba? Yun yung nilano mo. Vlogger ngayon, coordinator. Where are we going? We're going down. Down, I guess. So, here are we. From the hilltop. Ayun pa po, yung akaten. May pasyente po tayo dito, isa. Numinipis Ayun po. na yung level na oxygen. Eh di ba mas ano no, sa Coron pag fresh water mas mag-e-effort ka lumangoy. So, ito na po yung cross. Di naman siya matarik. Para sa akin, ha? Matalig yung sa ano, CTO. Mas matarik yung sa Tapias. Sa Pero mo, So, ito po yung cross. Yan po. di ba? Tapos, ito ang view niya. Yan. No? Apat na lang ano. Hindi ko kakayanin, sir. Oh, isa, dalawa. Refill ko kasi siya. Tinatagal. Isa na lang. Okay, tatay na lang. Ah, sige. Sarado ka tapal eh. Ay, kuya? Tapos, magkano yung turon niya ate? 10 lang po. Ano gusto niyo po? Turon. Tapos gusto din. So, meron silang local version ng Love Locks. Love Locks Baler. Ayan. Ayan. Anong pangalan nito? Siyempre sa vlog natin. Anyong Cave. Anyo ko! Ito po sa Anyo Rock Formation. Ano pong anyo to? Anyong tubig po ba to? Anyong lupa? Anyong bato.
Anyong tubig at bato po yan. So, anong oras na? 9:14, nandito po kami sa Anyo Cove. Yan. Anyo Rock Formation. Anyo Rock Formation pala. Sorry. Kasi yung coordinator po namin, hindi po nag-research. Puro tulog po ang For the ginawa. record, I'm not their coordinator, I'm just their treasurer. Sige, may just pa more. Just personal. Medjas is live. Oo nga no. Anyo Rock Formation. Anyo tubig. Anyo lupa. So, ayan. Para siyang sa ano din. Sa may... Meron ito sa ano eh. Sa Ilocos eh. Ayan sila. Low tide po. So, room tour. Ito lang yan. Meron sa 12. CR. 12 na to, di ba? Yeah, pero hindi nila ito nilagyan kasi alam nila 9 lang. So, merong 3 double deck. Ay, tatlo. Ayan. Tapos merong mini ref. Ayan. Malamig kasi Oo. split type. Split type yan. PCL. Tingnan mo yung CR, mas malaki pa sa kwarto. Tapos, CR. So, this is the comfort room where you can enjoy 2 faucets, 1 toilet, and 1 rain shower. Wait lang, isa-isa. Ayan, toilet. This is not a toilet. Ano? Faucet. Faucet, it's the lavatory. And then we have here the toilet. You can do toothbrushing while pooping. And the rain shower. Chanan! It's so Instagrammable. Conserve water. And the towels are only for the comfort room. Don't bring it Oh my outside. God, pwede mo takbuhan si Kisha here. Tapos may director's chair. And I like this one, ha? I like this one. Ay, oo. Gusto ko din yan. kapag kailangan nyo ng hot water, Oo, kahit Pero dalawa ba yung faucet. mag-brush. if you need hot water, they have electric heater. Okay. And we can request for Soup. Soup ang pwede. So, open air. Parang nakakaya naman tumahay dito. Ang ganda Laki. po. So, Parang, oh my God. all in all, yan po itsura ng ano. Yan po itsura ng CR, ng washroom, or, yeah. Ventilation, ganyan ang CR. Yes. Yeah. Gusto ko ganito yung CR ko tuloy. Kahit isa lang yung ano. Sila naman mag-prepare ng 9 lang. So, yung mga beds, Sila naman daw magpe-prepare ng mga matibay. ng breakfast natin. Matibay yan, matibay. Oh, Ito diba? rin. Gusto namin dito na lang kaya ka. Ikaw, mamili ka na. Dito na lang po kami. Sige. Okay na siya, ha? Pero dito na siya. Ano na pong masasabi mo? Anong oras na po? At saan po tayo papunta? Sa ano? Sa ano yun? Oo. Tapos Di ka hindi siya sanay. piloto. Kahit libre yun And mga mahal yun sa doon. ano. Kaya kung So, siya kailangan nag-lunch, mag-Santa. Pero pag mura, pag libre, hindi na Kaya kailangan ng kung Santa. saan nila Oo, yung damo lang dito sa buwan. Pinukwento ko na yung... Papakes ka. Sige. Ba't yung mga sunblock parang panis, no? Yan na po, ang ating coordinator. Nag-ayos na po siya. Kunin ko na lang mamaya yung 150 cents. Yes. Ito po ma'am. 215. So we're here na sa papunta sa Di Kasalarin ko. Ayan, nakapag-ayos na sila. Nagsettle na ang entrance. I think 150 yata or ano. So may magandang view which is right here. Ayan. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Hindi, may baso dito. Yan, dalawa. Hiniram na. Pinapadala nga lahat, sabi ko dalawa na.
So, may nag-request po na mag-vlog na daw ako. Oo, kasi mamaya din na kasi it's so hot, you know. So, nasan tayo? Or I believe nasa beach tayo. We're going to the beach area. Ano to? Di ka Salarin. sa lahat Go. ng core, kung nagtatanong sa guest. Cord. Di po talaga ako ko-or. Uy, Siya bakit po naman talaga. solo vlog to? Guest vlogger kita. Oh, guest Vlogger. vlogger, you should join. Vlogger. Ayun yung isa pa nating guest si, from Canada. Si Mami Vlogger. Si Mami Vlogger. Sa lahat po ng core, siya po yung nagtatanong kung nasan po sa guest. Ay, sabi, di naman ako nagtanong. I'm So, just ayan. making Nandito tayo sa Di Kasalarin Cove. Pa, Ano po, yung gardenia nata. sa ano, pag may-ari to ng mga Anggara. Gara naman, bes. Anggara. So, you can see the tent. Para siyang Bali, guys. So, para kung nagkaroon ng warm up for Bali. And so, parang private resort kasi kami lang yung nandito. And it's a Monday, so Monday kasi. kaya kami lang nandito. So, yun na po yung gusto niya sabihin. We're on a holiday on Monday. And yun. Yan na po, naliligo na po sila. Ayan dyan o. Hindi matalim yung bato na parang. Hindi mo mapasin. Hi guys! Meron dito oh. That's the fish. Oh. Lots of Dati yung may castle. Sit down, sit down. Dati yung may castle. Salty! Sama mami! Salty! Or, yung mga hiker, kailangan may stick. So, I have mine. I have mine ready. So ayun po. Just in case. Uy, may lagoon dun. Yun yung sinasabi ko. Lagoon. Ano yan? Fresh water yan. Hindi ko sure kung Di siya, what time is it. Pero akit kami. Akit kami doon. Doon. Ay, yung araw. Dulo. So ayan, mga kasama po nating akyat. String lang yung strap ko, di ba? Nidugtungan ng salt water tsaka fresh water. So ito na po, yung hagdanan. Start na nung hagdanan. Okay, opposite side. Ayan. Papunta dun sa, ano ba yung akitin natin? Lighthouse? Hindi naman siya mukhang lighthouse eh. Para siyang sandal. Parang monumento. Monumento. Dambana ng Baler. Ilaw yan. So ayun po, start na po kami. Ayan. Handa na ba kayo? This is the beginning. Handa na ba kayo? No. Matalim yung daan. Ang pasyente po, ayan. Nangunguning pasyente. Let's go up! Oh my goodness! Sino nakaisip nito? Ay, nalang. Uy, hindi sa anak mo. Bandang baba yun. Ay, baba talaga pala yun. Yan na lang mo. Yan na yun? Halika kayo dito. Hindi kami kasali. Dito nga kayo. Dito daw tayo. Pag may natiso, dire-diretso sa baba. Ay, nakatingin. Ayoko lumapit. Dito tayo banda. Diba? Hindi kasi mas maganda. Tayo, usap tayo doon. gitna, dito. Diyan, diyan, usap tayo konti. Ito yung pouch mo. Ikaw sa gitna namin. Uy, kumuha na tayo. Maliligo mo may anak ko eh. Maligo tayo sa estuary.
Oo, dali na. Uy, dito na pwesto na nga daw eh. Dito na ako sa tabi ng ano. Iisip kasi kita yun. Ready? Walang hangin, mas maganda effect pag may hangin. Uy, baka Ayan na yan, recording na yan. In place lang ha. Game na ba? Oo. Ano ba yan? Wala man lang sabi-sabi. Walang hangin-hangin. Ang bagal naman ang ikot mo, parang merry-go-round naman yan. Wala kahit choice. Huwag mo lagyan ng music yun. Hindi, fast forward mo na lang. Okay na yan. Parang gumanon lang. Matatandaan eh. Huwag mo lagyan ng music. Slow mo na lang, Jay. Gawa mo ng sariling video. Pauwi, Ayan, sasakay sa okay, trinoma. okay. Ayun, oh, sobra-sobra pala eh. Shoot ka pa doon. Hindi pag nakuha yung buo, yung kita pala buo eh. Baba mo pa. Ganun kaya, patayo. Yun oh! Oh! Sinasabi ko. Dito tayo, yan. GoPro na lang, GoPro. Hindi yan, pahigpit kasi ito, pahigpit. Kita lahat? Oo! Ay, tatago ako. Ayoko nang kita yung chan ko. Di pa kita, di kita. Ay, nagre-record na yan? Yes. Nagre-record pala yan. Nasaan ba siya? Pihit ka pa kaya. Yan! Yun! Mabigat siya, bes. Oh, ikot. Hindi ako nakita. Tayo na lang dalawa natira sa bandang huli. Paano naman kasi? What can you find in the estuary? Anong lasa ng gitna? Ajinomoto. What can you find in the estuary? Freshwater crocodile. Scientific name? Precious crocodilus. So, ayan po. Yan, kahit malayo. Yan po ang trabaho ng COOR. How about saltwater crocodile? At pwede naman pong lagyan ng subtitle kung hindi po naririnig. Basta po. Ayan po, pababa na po. Boli ng... Kisha, good back there. Baka matusok din siya. Hindi naman masakit kaya lang. Dito, Tita Shell. Come here to Tita Shell. Oh, yan. Tita Shell. Yan. Chef is playing. Yung talaga. Ay, yung kanina nakapain. Oh, be careful, be careful. Hello! Ay, kasi may nag-picture. Hello! Say hello to the camera. Say hello! Say cheese! Hello, baby! Hello, baby! Hello! Hello! Hello, baby! Oh, be careful, be careful. Ay, anak, anak, anak. Ayun, yung susunod mo. So kahapon, punta kami dito ng magpa 5 or 5 o'clock. Fail, hanggang 4 lang kasi to. So balik din kami. So ngayon, past 9, ayan, bumalik na kami sa Mother Falls. Wait lang. So ayun na nga. Dito na kami ulit sa Mother Falls. Ayan. Kahapon kasi fail. Ngayon, maaga kami. Ayan. Maaga po ang mga pupunta kay Mother. At ang aming coordinator, andyan pa din. Ayan. May only ride. Kaya nang sinusunod condition pa lang kami.
Marker. Ito na po. Nakalublog na po ang aming mga paa sa tubig. Choo-choo train! Ayan. Guys, mag-subscribe na kayo. Buwis buhay itong pag-video ko ha. Kung makikita nyo lang po, wala pong saplot yung aking GoPro. So, buwis buhay po ito. Kahit hanggang wala pang tuhod yung tubig. Ayan. Okay lang, maaga kang darating, mauna ka. So, ito po, pabalik na po kami. Galing kami sa Mother Falls. Ayan, yung mga naiwan pa po doon. Sobrang lamig. Kuya pa na ba? Ano lang siya? Hinog lang siya. Organic yan, Hindi, wala ate? namin benang po. Hanapin nyo lang. Doon na lang ito. Wala nang iba tayo, ito na. Ito. Hinog na to eh, no? Opo. Akala ko, pinantik mo lang yung 300. We survived Mother Falls. Dito Mabo, Mother Falls. So, where are we? We're at Miss Aurora's house. So, sino si Maria Aurora? Siya yung girlfriend ni Brother Ed. Na kumare ni Sister Lulu. So, we are here sa Museo de Baler. So, yung entrance sa bahay ni Maria Aurora ay same din na pambabayad sa entrance dito sa Museo de Baler. So, ito ang itsura ng Baler. Ayan. So, pinifigure out po nila kung nasan po yung cove. Parang nahulog lang na... Ito kasi yung port eh. Magkang tinggalan na yan. Dito kasi, ito white bean. Dito hindi. Green. Brown beach. So, we are here sa hanging bridge. So, ayan siya. As you can see. Ito siya. Oh my God. Di ba tayo pupunta doon sa dulo? Pwede naman. Uy, dalan si kuya. Ayan po. Medyo Saglit. mga ano to, 300 meters, ganyan. So, ayan po. Medyo madumi po yung tubig.
ilog po yan. Ilog ba yan? Ayan no, malabugya. Ay, siyempre ganyan talaga. Ayan po. Ayun pala yung hummingbird. At si kuya po, may dala po siyang banana cue. Hindi na dito, kita yung dulo.